guys! Hello mga mamshi! Kamusta kayong lahat dyan? Welcome to my channel. And kung mapapansin nyo, nandito ako ngayon sa aking kitchen area. So, ibig sabihin, tayo ay magluluto! So, ano nga bang gagawin natin ngayong araw na to? Sa video na to, gagawa tayo ng isang napakasarap na dessert. Yan. Kasi, napakasarap pero napakasimple na dessert. No? Kasi nga, since naka-quarantine tayo ngayon, so, hindi tayo makalabas para makabili ng mga pagkain. And sabi nga ni President Duterte na, dalawin nyo or pasyalan nyo yung mga bahay-bahay nyo, baka meron pa kayo hindi napupuntahan. So, what I did was, nag-check ako ng aking cabinet and ng aking refrigerator to check kung ano yung pwede kong gawin o pwede kong iluto. And nakita ko na meron akong leftover na kondensada. Yan o, open na siya. Kasi, natira na lang to nung gawa ako ng spaghetti. Nagluto ako ng spaghetti. Natira na lang yan. And then, meron akong evaporated milk. Eto, lagi ako may stock nito mga mamshi kasi nga, mahilig kami magsopas and mag-champurado. So, lagi ako may stock na evaporated milk. And then, upon checking din, meron pala ako nito. Yan. Meron pala ako niyan. Etong Mr. Gulaman na to, dapat kasi, nung New Year to namin handa. Hindi ko na nagawa. Yan. And then, meron din akong mga raisins. Ayan, nalaglag pa. Sayang. Kunin natin. Ayan. So, yan. Meron akong mga raisins. So, anong gagawin natin ngayon? Gagawa tayo ng gelatin or gulaman, no? Ang gagamitin natin, ito nga, ulitin natin yung mga materials natin o mga ingredients natin. Mr. Gulaman, evaporated milk, and then condensed milk. Actually, kung wala kayong condensed milk, mga mamshi, pwede kayong gumamit ng asukal. No, pwedeng asukal. But since meron naman tayo, hindi naman kasi, dapat kasi isang punong ganito ang ilalagay ninyo sa mixture nyo. But then, dahil nga gamit na to, so magdadagdag na lang tayo ng konting asukal later on. So, kakailanganin natin ng 5 cups of water. So, meron na ako ditong kaldero na may tubig. Yan. Pero hindi ko pa siya pinapakuluan. So, 5 cups ng water. 5 cups ng water. And then, condensed milk, gulaman, and then evaporated milk, then raisin. Actually, kayo, bahala kayo kung gusto niyo maglagay ng raisin, pwede. Kung gusto niyo wala, plain na gelatin lang, okay lang. Or pwede kayong gumamit din ng fruit cocktail. So, yun. Tapos, kakailanganin din natin ng salaan para mamaya, pag sinali na natin siya sa lalagyan, masala natin yung mga buo-buo pang particles. Okay? So, let's start! So, ito na mga mamshi, yung gagawin natin una muna ay atin muna tutunawin itong isang sachet ng Mr. Gulaman dito sa ating water. Huwag nyo muna bubuksan yung kalan. Tunawin nyo muna siya. And then, kapag natunaw na siya, pwede nyo na buksan yung inyong kalan. Pero dapat very low fire lang. Huwag masyadong malakas yung apoy. Okay. Ayan. So, haluin nyo siya and then pwede nyo lagyan yung inyong ayan. Pag medyo wala ng buo-buo, lagyan nyo na yung inyong evaporated milk.
mix lang. Halo na halo. Halo na halo hanggang kumulo siya. So sabi ko nga kanina, since konti lang yung ating Evap, condensed milk, sorry. Konti yung ating condensed milk, so we should add pa more sugar. Kasi hindi naman siya puro dapat puro siya. So mga half cup sila ng sugar. Depende sa inyo kung gusto nyo matamis. Pwede nyo naman siya tikman mga mamshi. Depende sa inyo. Yan. So I put half cup ng sugar. Diba? Masyado maliwanag. So, ayan guys, mga mamshi, continuous stirring lang siya. Halo lang tayo ng halo hanggang sa kumulo. Okay. Tayo natin siyang kumulo. Halo na ng halo. Kailangan lang continuous stirring. Halo ng halo. So, halo na ang halo mga mamshi hanggang kumulo. Hintayin natin siyang kumulo. So, habang hinihintay natin siyang kumulo, mga mamshi, please hit the subscribe button and then the notification bell. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe and then hit the notification bell para ma-notify kayo for every new video na i-upload ko. And then, like and share this video na rin po. Please, parang awa nyo na. Yun. So, please subscribe ha. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and then comment na rin po. Feel free to post your comment. Any suggestion or any comment na pwede nyo. Kung meron kayong gusto ipagawa, I'll try my very best to do it for you. And kung meron kayong gusto ipagawa sa aking anak, shout out kay Asalia. Wala siya ngayon sa video na to kasi nandun siya, natutulog siya. So, ayan mga mamshi, no, medyo nagbo-boil na siya. Ayan. Kumukulo-kulo na siya. Ayan. So, sige, han. Tapos, i-check natin kung pwede na siya. Malalaman mo kapag pwede na siya. Meron akong naka-prepare dito na yung pinag-anuhan ko na ng water. Meron siyang konting water. And then, kukuha tayo ng konti. Yan, mga ganyan. Then, papatak mo sa iyong mixture. So, kapag medyo nagbuo na siya ng ganyan, mga mamshi, pwede na yan. Kita nyo ba? Hindi siya makita. Paano ba makikita to? Basta, hindi siya makita. Masyadong maliwanag. Nakatapat kasi sa bintana yung ano. So, pwede na siya. Pwede na siya ilagay sa lagayan. Medyo tsagaan na sa paghalo, mga mamshi, kasi since low to medium fire lang yung gamit natin, medyo matagal talaga. Pero hindi siya dapat patagalin kasi baka maging bato naman siya. So, okay. Ayan. So, naisali na natin yung ating gelatin sa kanyang mga lalagyan. So, kailangan mo lang siya munang palamigin muna din, tsaka mo ilagay sa refrigerator. Ayan. So, depende po sa inyo mga mamshi kung anong lalagyan yung gusto nyo gamitin or kung gaano karami yung gusto ninyong ilagay sa isang serving. So, ayan mga mamshi, we're done with our gelatin. So, sana may natutunan kayo sa aking cooking show. Cooking show talaga. So, sana may natutunan kayo and please don't forget to subscribe to my channel and
click the notification bell, and then like and share na rin this video. Pwede na rin po kayo mag-comment para sa any suggestion, or kung meron kayong gustong ipagawa or may mga tanong kayo, pwede po kayo mag-comment down below. So don't forget to subscribe to my channel, mga mamshi. Maraming salamat for your time. Thank you for watching, and I hope you enjoy. And sana kahit paano lumipas ang oras ninyo sa kakapanood sa aking mga video. And then, ano pa ba? Yun lang. Stay safe, stay healthy, and God bless everyone. Bye!